back sa akin channel. At kung bago ka lang sa akin channel, you are most welcome. So for today's vlog, isasama ko kayo sa aking pamimili sa fish market or sa Waterfront dito sa Dubai. Doon nakakabili ng murang mga seafoods. So instead, nabibili ako sa malapit na grocery. Doon na lang ako pupunta para mas makamura. And since nasa low carb diet ako for the past few days, bibili ako ng mga konting seafoods para sa aking recipe. And then of course, share ko sa inyo yung aking mga recipe. And then, kung nakapanood na kayo sa aking previous vlog, may mga na-share na ako ng konting recipe doon. So, after kumamili ng seafoods later, syempre, i-share ko sa inyo yung aking shrimp, creamy shrimp, which is low carb siya. So, yun guys. So, tara! So, eto na nga, nakapamili na ako. So, binili ko na naman shrimp, salmon, and tuna. So, yun yung mga upcoming low-carb recipe video ko na gagawin. So, since nag-start na ako mag-low-carb diet, so, ito na yung magiging food ko for 1 week siguro. So, yun, eto na siya.